11, ano, 116, ay, 116, nandito na kami sa Lingayen. Wala yan. Ingay mo! Tira ko ulo. Peace guys. Ay, oh, sige. Picture tayo. Diyan na lang, oh. May mapatiin ka ba? From sa San Carlos City. Anong pangalan mo, boss? Jimuel de los Santos. Jimuel de los Santos yan. Shoutout sa'yo. So what is up guys, Team Moto Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video. Woo! Paus pa ata. Kamusta kayo? Sana okay lang kayo guys. Hey! Yan, for today's video guys, labas tayo. Today is November 1. Woo! Holiday. Kaso gumagala eh. Nakapagsindi naman na ako sa mga ating minamahal sa buhay na namayapa na. Yan. Kayo ba? Nakasindi na kayo? Hey! O, nakapagsindi na. Yan. Kitain natin sa kasama natin dito. Yan guys. GSX-R 1000. Ano? Alam mo na? Na-search mo? Capitol lang naman, di ba? Oo, mahanap naman po. Nakapagsindi ka na rin pala eh. Hindi, ganun talaga. Ako rin, ganun din kami talaga. Hindi, bukas. Hindi kahapon, bukas. Pwede. Per basic na lang. Oh, inaaya ko sila. Magsisindi daw sila ng kandila eh. So ayan guys, pupunta tayo ngayon na Lingayen. Yan, kasama natin si Ron Jake. Dahil nakapagsindi na kami ng kandila sa aming mga minamahal nga sa buhay. Dahil November 1 ngayon, pero nauna na kami kahapon. Kaya ito na lang ang gagawin namin, mag-ride. Ito Halloween tambike, guys. Ito talaga ang Halloween tambike. November 1 eh, no? Iba yung schedule namin eh. Nauna na kami. Diba ni? Andun, taga dun yun? Ha? Basta doon na tayo sa Capitol. Magtanong-tanong na lang tayo sa inyo. Anea ba? Anea? Oo. So ayan guys, alis na tayo. Dito na yung kasama natin. Dalawa lang naman na ata kami ngayon. Tara. Let's go. Haha! Ito ang Halloween talaga. Halloween ride. Yan guys, so sa mga pumunta pala nung last vlog natin sa ating Halloween tambike, yan, thank you sa inyo lahat guys. Grabe, napaka solid nyo. Di ko akalain na marami rin palang pupunta doon guys. Hey! Ganyan, November 1 ngayon. Tapos na rin ang botohan. Kumusta yung mga sino mga nanalo, mga kagawad dyan? Hey! Yan, sino nanalo dyan? Mga SK dyan, baka naman SK chairman namin na bago dyan. Ano na? So yan, for today's video, syempre punta tayo ng Lingayen guys. Sa iba muna tayo tatambay ngayon. Para masubukan. Hey! Yan guys, sama GSX-R. Woo! Let's go! Presko lang, no? Eh, sa mga nakatanggap ng giveaway pala, yan, sana naman na kahit pa paano napasaya namin kayo sa aming munting giveaway. And syempre, thank you sa mga sponsor natin like Kaske, Popoy, Star Force Motorcycle, Accessories Parts, and Wheeltech, Kalasyaw. Woo! Tumay
medyo malayo-layo naman tayo ngayon, Lingayen. Walang iya, bilis. Solid. Ayun talaga pag November 1, medyo maganda ang kalsada natin. Sarap umataw. Ubus gas nito natin mamaya, boy. Katiyan, aray ko! Kaya tumatalsik yung bato sa akin. Nakupan agad tayo ah. Taas na ng dagupan. Ingay mo, tira ulo. Peace guys. Senyas siya eh. Ganon daw. Lagi ya. Ganon. Dribble. Dribble daw boy. Peace. Grabe rin, napaka-solid din yung tambike natin dito, no? Sino yung mga nakapunta? Comment down below nga guys. Eh, yung sa Popoy's dyan, may free drinks pa yan. Mamimili ako dyan sa page ko. Kaya comment nyo kung sino yung mga nakakuha ng mga nakakuha ng loyalty card. Yan. Let's go. Woo! Barat boy. Oh, banking. Chill lang boy.
Tapang nito. Hey! Bimbalik ka agad. Aray ko. Welcome to Lingayen. Diyan guys yung Anea o Neo. Mamaya check na lang natin doon. Sana mapakita natin yung coffee shop na maayos. Dalawa lang kami. Baka naman may susunod pa. Makalay na yan. Sports bike pa more. Bakit? Makalay ka? Ang bilis namin. Alam mo na kami umalis oh. 116 ay 116 nandito na kami sa Lingayen. Wala yan. Anea Cafe. Ah, dito nga. Anea Cafe, this way. Pero goods pa parking ka agad dito. Yeah, touchdown, Anea. Dito lang pala yan eh. So yan guys, kasama natin pala si Ron Jake guys oh. Kakape kami dito sa Lingayen no. In front of beach lang pala to. Magandang view dito. Ayan oh, goods na, hindi na umangat. 100 lang. Oo nga pala. Ang smooth ng ano. Ah, nakita mo ngayon oh. So guys dito, mamaya check natin yung Parang hindi sakal. ah, papansin mo rin pala. So yun guys. Ay, isipin mo, ganong dumi. Ang dami no, sinend ko sa'yo. Kalawang lahat eh. So yun guys, check natin dito sa Anea. So mamaya kita-kits tayo dyan. So guys, dito kami ngayon sa Anea Cafe. Kaya kasama natin si paring Ron Jake oh. Happy Halloween guys. Sorry guys, galito ang namin eh. Kami muna ngayon. Muna. Saan tayo order? This place din. Maganda dito guys. Harap ka agad yung ano, harap agad Front yung beach. beach front no. Ito yung mga ano nila eh. Coffee nila. Oh. Caramel macchiato, roasted. Yun, may coffee mocha. Chillax tayo, tapos nandun yung motor namin guys oh. Malawak naman yung parking dito. Malawak yung parking din. Meron naman sa labas. Pero maganda sana dito yung parking oh, sa management para baka naman. Coffee mocha. Favorite. So ayan guys, dito na sa beach front. And yun naman yung mga yung menu nila eh. Check natin sa menu. Kaya shoutout dyan sa mga gusto magpa-shoutout. Comment lang kayo dyan. Ito yung menu nila pre. Pati yung menu. Yung ano, yung... So guys, yung menu nila ito. Iced coffee. Tapos ito yung mga pagkain nila. Pizza. Pepperoni. Waffles. Premium coffee beans. Yan, sandwich. May sandwich din sila guys. So yun guys, tambay tayo dito. So mamaya. Sa mga gustong pumunta dito, check nyo na lang din dito. And papakita ko naman yung view dito eh. Okay din naman guys. So yun guys, nandito tayo sa Anea, dito sa Capitol Lingayen yan, Lingayen Capitol. Ayan, dito tayo. Ito yung order natin yan, coffee mocha, syempre.
Favorite. Then yan, may mga kasama na tayo dito sa Laron Jake, tapos yung pinsan niya. Sa mga bago lang pala sa channel ko yan, subscribe nyo na ako. Timoro Vlog nga pala guys. Sa Facebook and YouTube, yan, parehas lang yan. Pasyalan natin mga motor natin dito guys. So yun guys, so isang Z400. Z400 GSX. Yung naka-G400 sa atin, Oo. sino? Si ano, si Ray. Si Ray. Sino pa? Yun, si Kabonjing. Si Kaponting. Ito, GSXR na kamote. Tapos ZX6R na kamote. Dito lang tayo ngayon sa Lingayen guys. Yan. Tambay-tambay lang tayo. Halloween tambay ka lang ngayon, November 1. Yung mga motor namin, dalawang sports, isang Z400. Ito, taga Manila guys. Ayun, naka-Orion pipe na. Yan, shoutout kay Aaron from Manila. For natin, no? Wala pang linis. Ikaw lang. Pero diretso na Ay, yun. madumi. Yan, wala nang tagas yan. Naka-umixit. Check ko, wala naman lang. Umisita. Malapit. Yan, shoutout pala sa gumawa ng motor natin na si Uben. Sa Kalasyaw guys, PM nyo siya. Palagay ko na lang dito yung Facebook account niya. Ba't na lang pag may kasama ka? Para sa mga gusto magpagawa ng mga big bike dyan guys, meron tayo sa Kalasyaw na mekaniko malupit. So ayun guys, tapos na kami tumambay dito sa Bukas to kasi Aneya ba to? Aneya. ano din nila ngayon yun. Sponsor. Oo. Bukas talaga yan. Dos. So guys, uwian na kami dito. Kasi parang medyo madilim na oh. So yan, uwian time na naman. So ayan guys, ito yung kasama natin, si Ron Jake. Tapos yung pinsan niya guys, na naka Z400. Solid din naman yung place dito. Yung kapera rate ko, ano ba, 7 out of 10. Pwede na rin. Pero coffee mocha para sa akin masarap. Popoys eh. Iba yung sarap dun sa Popoys guys. Hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na. Timoro Vlog nga pala. Pangasinan. So ayan guys, dito ko natatapusin yung vlog ko. Kita-kits, see you next vlog guys. Timoro Vlog, I'm out. Let's go. Woo! Going down.